Ipapa mo sabihan mo. Nalagyan mo ako ganun. Kami nakuha. O, diba? Tingin-tingin. Picture. Lo. Yan guys. Ayan guys. Siyempre, ang pagkain ko. Diba? Mapaparami yung kain natin ngayon, diba? Ayan guys. Hindi, lugi ito, Andre. Ito, kanino to? Ako Kasi na. yan, nagluto tayo. Ewan ko. Lo. Ayan guys, ito ay aming big celebration. Kasi ang aming papa is na regular na sa trabaho. Diba? Kaya paano is happy. Teka, bago. Ito na ba ito? Ha? Ano sa ako? Namaya mo na rin eh. Pati-electric pa eh. Nakatayo na sila para buwelo-buwelo. Nakatayo sila para buwelo. Hindi maipit yun siya. Yes. Ito ng mga nakong to. Mais lang yung kinahain, no? Diba? Ay, ayan. Malit lang yung plato natin. Sa kanya malaki. Ano ba yung toy? Hoy, ano, makatayo ka pa dyan? Nakailang chicken ka. Lahat na yan, tanong mo ito napunta sa'yo. Wala daw. Ito dyan. Kay, sama ka, Kay.
20 minutes na lang kami. Lalabas na kami kasi 1.5 hour lang. Kaya, ayan. Yung mga kasama ko medyo nagpapay-mas na. Uy, maapoy pa yung kalan. Kaya meron pa rin nakasalo. Ayan. Mamagaling-galingan. Ayan, dessert naman tayo. Ayan na. Ganyan lang na, di ba? Tusukin mo yung isa, ipangkapit mo yung isa. Oh. Meron pa. Tapos na talaga kami kumain. Bali, mga pahabol ko na lang to. Ayan. Kanina yung seryoso kong kain. Ngayon, medyo, ayan, kuha tayo ng mga kunting clips pang video. Kunwari, marunong tayo mag-ano. Totoo naman ito na. No. Laglag. Kamputin. Ay. Balik sa kalan. Baka may germs. Tapos kukunin ko rin yung nalaglag ko siya. Ano lang to? Diskarte lang. Kunting diskarte lang para makapaipit tayo. Ayan guys, bali uuwi na kami dahil naka 1.5 hour na kami, di ba? Medyo napabilis yung kain namin, tapos busog na rin naman kami dahil sulit na sulit naman yung aming pagkain, di ba? Kaya, ayan, bali dito to sa Toy, ano na, mag-isang oras na tayo. Sige lang po, sige lang. Ito na lang. Ba't may karne pa yan? Karne pa yan? May karne pa talaga. Sabi kasi ni Mimi, kakain niya daw eh. Ba yan? Sabi ko kasi, di mo kaya. Okay guys, kung kailan malapit nang umuwi, yung mga nagpahabol pa. Kanina, lakad na lang ng lakad. Ano pa? Ano ka kanina? Ay ba? Nakikita nyo yung pinakamagandang service doon. Ayun, yun. Yung sa amin, di ba? Ang ganda ng kotse. Kasi sa amin yung kulong-kulong. Itong batang to, ang kinain is mais lang. Ito naman, nakailang buto ng manok. Huwag na tayo. Ayan guys, bye-bye for now. Ayan, busog much. Ayan. Ano masabi niyo sa pinikinain niyo? Masarap! Nabusog ba kayo? Yes! Okay, good. Bye-bye! Ayan guys, balik palabas na tayo. Ang bigat ng tiyan ko. Ang bigat ng tiyan ko. Okay. O, diba? Alam niyo ba guys? Saan may daan? Naligaw na ako. Naligaw pala ako. Tchan! Ayan guys. Basta
tayo. Char! Aha. Ayan. Ibang ganda-ganda ng kotse. Asan yung service namin dyan? Ay, pala dito na tayo sakay. Asan ang service natin? Yung pinakamaganda. Ayan. Hinahanap namin yung service namin. Ayan. Yung aming na iba, diba? Ang daming gagandang sasakyan. Tapos yun yung aming service. Ayan. Malaki pa kinabang namin service. Diba? Dito yan. Ayan din. Ayan siya. Samlaksal. Ayan. O, sakay na kayo. Wala pa ako Ay, mamaya na. Busog pa eh. Ayan. beach kind of Ito yung aming service. Picture mo na. Tara, let's go! Let's go home. Oh, picture mo na. Stoy. Ano ba yan? Tapos dyan. Laplat na tayo. Tara, tuloy. Hey! Okay, game! Thank you, Lord! Thank you! Thank you, Papa Jesus! Son, ilaw son. And guys, nasa Silanganan na kami. Bali, huminto kami rito sa isang bilihan ng ng pizza kasi ito na lang yung bukas. Bumili kami ng 3 pizza, parang pasalubong na rin namin sa naiwan sa aming tindahan. Bumili pa kami ng 3 pizza, pampasalubong namin, diba? Ayan guys, kauwi lang namin. Thank you for watching.